Yung mga luto ko po dito, sir, is masarap po na pulutan po ito, sir, pero mas masarap din po ito yung ulam. Dito po sa Pasay, sir, kahit mainit po yung panahon, gustuhan po nila yung sabaw po ng balbak ako at lalo na po yung papaitan po. Kahit po bago lang po itong kainan namin, sir, sisikapin ko pong makipagsabayan po sa mga ibang kainan dito po sa Pasay po. Kasi ang alam ko, sir, yung authentic naman talaga ang balbakwa is malayo dyan sa balbakwa ko. Sinubukan ko nga po yung balbakwa ko is lagyan ko ng twist po na haluan siya ng pambulalo na laman saka balat po para kahit alam kong hindi po kilala ng karamihan dito sa Maynila yan, kaya yun po yung naisip ko na lagyan siya ng pambulalo para at least alam nila yung laman po na ganun po. Pagkakalam ko to, sir, yung lutong balbakwa po, sir, is lutong Bisaya na medyo namis-namis na malinamnam po. Sa akin naman po, sir, although hindi naman talaga siya authentic na balbakwa, sinubukan ko na lang po na may similarity din siya sa authentic na balbakwa po yung lasa. Tapos yung laman po is pambulalo po. Nandun siya, sir, yung parang amoy ng tanglad, saka luya po, tapos saka Ilonggo po kasi ako, sir. Karamihan kasi sa mga Bisaya at saka Ilonggo mahilig kasi sa tanglad at saka luya po, alam ko. Marami nga rin, sir, nagtataka anong luto yan. Tapos pag natitikman nila yan, sabi nila masarap din daw po pala. Yung sa kalderitang kambing naman po, sir, although sa dati kong pinagtatrabahuan is may mga kalderita po kaming mino, wala nga lang siyang kambing, halos baka po yung mino po namin. Yung mino po namin doon, sir, in-apply ko naman din siya sa kambing po, pero okay naman po yung result, sir, ayos naman. Marami naman po masasarapan doon sa kalderitang kambing ko. Dito po kasi sa Pasay, sir, saka sa Maynila, parang bibihira lang po may nagtitinda po ng kambing po na ganun po, mga ganung mino. Kaya po yun, naisipan kong yung ibinta para mayroon naman siyang kakaiba sa iba po. Bukod po sa may kalderitang kambing po, meron din po akong papaitang kambing, sir. Yun, sir, yun din talaga yung pinaka-bestseller ko po, yung papaitang kambing po. Kasi kahit bata po, sir, nasasarapan po sa po, papaitang kambing po. Yung ginagamit ko po sa papaitang kambing ko, sir, is laman loob po ng kambing, sir. Yung tinai po, tay, baga, puso. Basta laman, lahat po ng sir, laman loob po ng kambing. Yung ginagawa ko naman po dyan, sir, sa may balbakwa ko po is hinahugasan ko po siya muna ng maigi po, matanggal po yung mga exist po na dugo po, tsaka yung langsa. Tapos, sir, nagpapakulo po ako ng tubig para i-blanch po siya doon. Tapos tatanggalin ko po sa, sir, para hugasan ulit. Tapos ilalagay ko po sa may pressure cooker para palambutin po. Pag lumambot na po sa pressure cooker, igigisa ko naman po siya sa sibuyas, luya at saka bawang po. Saka lagyan ko rin po siya ng sabaw niya. Tapos lahat po narikado na po. Pag natikman niyo po yung balbakwa ko, is lalong-lalo na po yung balat po, parang gelatin na po yun. Kahit bungal po, makakakain po sa sobrang lambot po ng karne po at saka yung balat po. Ako po pala si Michael Perez. Ako po pala yung may-ari po ng Mike's Lutuan dito po sa San Francisco Street. Nagsimula po ako, sir, noong March 26 po. Sinubukan ko po, sir, mag-negosyo na to, sir, kasi matagal po akong guard sa isang mall, sir, siguro sa 16 years. Pero bago naman po ako nag-guard, yun nga po, sa restaurant din po ako, assistant cook po ako doon sa isang mall din sa Glorieta. Siguro, sir, sa dami na rin pong halos sa paligid po, sir, kailangan ko rin mag-isip ng kung anong kakaiba sa kanila, kasi kung mga fried lang din po, marami na rin po sa labas po, sir. Try lang po din, sir, para din sa mga gaya kong may edad na, yun mga paborito nila, sir. Sinubukan ko lang po, baka sakali. Mayroon po akong beef, baka po na balbakwa, kalderitang kambing, papaitang kambing po, patahumba, chicken sisig at saka yung pork sisig po na bagnet po. Yung iba talaga, sir, yung may mga medyo may edad na talagang pinupuntahan nila ako, sinasadya po nila ako dito, sir, kasi dahil sa probinsya lang po nila na nakikita po yung mga ganong luto, kaya yung iba, sir, talagang sinasadya po nila ako kahit malayo, pumupunta po sila rito, sir.
balbak pa po natin sir is 140 lang po yan sir sa isang serve po. Sa kalderitang kambing naman po sir is 150 po yung isang serve po natin sir. Papaitan sir 90 lang po. Sa chicken sisig po 90 rin po, saka yung chicken bagnet po. Pag natikman naman po nila tong balbako ko sir is na sinisigurado ko naman po na magugustuhan po nila sir. Sa kalderitang kambing ko naman sir, may gumagawa pa talaga ako ng way dyan sir na matanggal po yung amoy po, yung tulad ng anggo, lalo-lalo na po sa yung papaitan ko sir. May ginagawa naman po akong ano dyan sir na para mawala po yung anggo po. Kaya po asahan po nila na hindi po maanggo po yung papaitan ko po at saka yung kalderito. Yung pinaka-best-seller ko sir, yung chicken sisig talaga sir. Siyempre, mga karamihan kahit mga babae, mga bata, yun talaga yung pinaka-paborito, yung chicken sisig. Siguro sa dami na rin po ng sisigan dito sa Maynila, sir, makikita mo rito sir, baboy po yung gamit nila. Para maisip ko naman po kakaiba sa akin, ginamit ko po yung chicken sisig po. Yun na po sir, marami nga nagsasabi na ngayon lang daw sila nakakatikim ng manok, yung manok po pala, sinisisig din po. Tapos parang pina-fried ko muna sa sir, tapos lagyan ko po siya ng sauce ng pangsisig po. Yun po sir, marami naman po nagkakagusto. Sa mga customer ko po, maraming salamat po sa lahat po na tumatangkilik po sa akin. Sa mga hindi pa po nakakatikim po, punta lang po kayo rito sa Mike's Lutuan. Located po siya sa may El Francisco Street, Pasay City po. Nagbubukas po pala kami ng 6 p.m. hanggang 2 a.m. po. Maraming salamat po.